Tumpukan po dito ng hipon ay 50 pesos. So sa kilo naman po ay 230 pesos po ang kilo po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. So magkano naman mga sibuyas ninyo? Ayun, 20-20. Ito 20? Yun. 50 pesos po ito, no? 50 pesos po ang isang plastic. Tapos ito po ay 20 pesos. Yan. Ito po yung 20 pesos na binibenta po nilang mga sibuyas sa Malabon Fish Market, no? So ayan naman po yung mga tumpukan, no? Boss, magkano yung tumpukan mo? Ayan, no? Yung tumpukan po ng tulingan dito ay 50 pesos. So sa kalaso naman po, ayan, 100 pesos. So yan po yung mga nilalatag po na tuna na gulyasan, no? Per kilo yan at tumpukan din. Ano, tumpukan din po yan, no? Sa halagang 100 pesos. Tulingan, 100. Ayun, no? Sariwa. Tulingan po ay 100 pesos po ang kada tumpukan. Ang laman po ay 7 piraso. Talagang sulit na sulit yung pagbili mo dito sa halagang 100 piso ay mayroon ka ng ulam. So papakita natin talagang ano yung kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. Kwenta lang, oh. Magaganda. Ayan, no? Wala ko ate. Daing na po, no? Ayan, no? Sandal na, sandal. O yun, no? 100 pesos po at ipinagdaing na po kayo ni nanay dito ng bangus. Ayan. Tapos ang yellow pinto na po ay 50 pesos ang kalahating kilo. Bali ang per kilo po ng ating yellow pinto na dito ay 100 pesos. Tapos mga pusit na tumpukan sa halagang 100 pesos po yan, no? Yung mga tumpukan, ang bangus po talaga dito, no? 3 piraso, 100 pesos. So good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? So mag-a-update po tayo ng mga panibagong presyuhan ng tumpukan po at iba't ibang klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So tumpukan po dito ng hipon ay 50 pesos. So sa kilo naman po ay 230 pesos po ang kilo po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. Wala kang tindang isda, no? Yung mga galunggong, no? Salamat. Boss, magkano naman kilo mo ngayon sa talong? 40 lang to, bro. Ayun, no, 40 pesos po yung kilo ng talong. 20 kalahati na to, bro. 20 pesos po ang kalahati. Meron din po siya mga nakaripak dito, no? Na, eto 20 rin. 20 lang yan. O, yun, 20 pesos po. Ang sili. 10 lang yan, bastando. So, 10 piso po yung tumpukan po dito ng sili, no? Salamat, boss. Thank you. Shoutout sa iyo, Lodi. Napakasipag mo talaga. Araw-araw ka talagang nagbebenta ng gulay para sa ating mga kababayan. So, magkano naman mga sibuyas ninyo? Ayun, 20-20. Ito, 20? Yun. 50 pesos po ito, no? 50 pesos po ang isang plastic. Tapos ito po ay 20 pesos. Yan. Ito po yung 20 pesos na binibenta po nilang mga sibuyas sa Malabon Fish Market, no? Itong kalamansi. O, yun. 20 pesos din po itong kalamansi. Ayan. So, sa kamatis. 20 pesos din po itong kamatis. Medyo ang hindi natin na itatanong eh yung luya. Yung luya magkano? Magkano per kilo niyan? 250 na po ang luya ngayon. Oh, 250 po ang per kilo po ng luya. Medyo mataas po ang demand ng luya natin ngayon dito, no? Kahit sa Divisoria, ganun din po yung mga presyo. Baka mas lalo pang mataas ang presyohan ng luya sa Divisoria.
Dito po ay mura pa rin po yung 250. Nung nakaraan po kasi nalaman po natin na ang kilo po ng luya ay pumapalo po sa 450. Ngayon po ay 250 po dito sa Malabon Fish. Salamat sa inyo mga Lodi. Thank you, thank you. So ayan naman po yung mga tumpukan. No? Boss, magkano yung tumpukan mo? 50. Ayan no. Yung tumpukan po ng tulingan dito ay 50 pesos. So sa kalaso naman po, ayan, 100 pesos. So ayan po yung mga nilalatag po na tuna na gulyasan, no? Per kilo yan, tumpukan din. Ano, tumpukan din po yan, no? Sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga nilalatag po nila dito. Sa halagang 100 pesos na tumpukan ay sulit na sulit at maghapon na pong ulam sa inyong pamamahay. Boss, thank you! So, ang lapu-lapu po dito ay 140 po ang per kilo. Labahita 130. 120 ang pagi, no? Sa yellow pinto na naman po ay 120 po ang per kilo. Ito po yung laman ng sagisi yan, di ba? Yan ang laman, no? Boss, wala ka siya shoutout? Abigail po pala. Abigail Baldosa. Abigail? Baldosa sa Tanyo. Abigail. Shoutout kay Abigail Baldosa. Oo, andun siya ngayon sa Tanyo. Ayun, no? Shoutout kay Abigail Baldosa ng Tanyong. Salamat pa, salamat. Thank you. Alright, so sa tumpukan naman po ng galunggong dito ay 50 pesos. So ikutin po natin itong tulingan ng kanilang mga paninda, no? Tulingan, isandaan. Ayun, no? Sariwa. Tulingan po ay 100 pesos po ang kada tumpukan. Ang laman po ay 7 piraso. Talagang sulit na sulit yung pagbili mo dito sa halagang 100 piso ay mayroon ka ng ulam. So papakita natin talagang ano yung kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. Wait, lang. Magaganda. Ayan, no? Wala po ate. Kuya pa Okay, maganda kasi yung isda na nilalatag nila dito sa Malabon Fish Market, no? Kwenta lang yung. So, te, salamat, kuya. Salamat, thank you. Alright, so dito naman po tayo sa mga tumpukan sa Malabon Fish Market, no? Ayan po, yung paninda po ni nanay na bangos, no? Nakadaing na po, no? Ayan, no? O yun, no? 100 pesos po at ipinagdaing na po kayo ni nanay dito ng bangus. Ayan. So sa tumpukan din po ay 100 pesos pero kung bibili po kayo mas maganda po ay nakadaing na. Ayan, no? Nakita naman po natin yung laman ng bangus dito, no? Talagang sariwa po at talagang kayo ay may gayong mamili. Sa halagang 100 piso ay marami na po kayong may ulam, no? Nay, salamat po. Kaya po sa mga gulyasan at tumpukan po dito ay sa halagang 50 pesos. Dahil po ang isda po natin dito sa Malabon Fish Market ay dagsa. So dito po ang tumpukan po ng galunggong, no? Tapos ang yellow pinto na po ay 50 pesos ang kalahating kilo. Bali ang per kilo po ng ating yellow pinto na dito ay 100 pesos. So hasa-hasa, yan, no? Tapos mga pusit na tumpukan sa halagang 100 pesos po yan, no? Yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Kaya mga bangos, ang bangos po kasi natin dito ngayon ay napakamura. Sa mga tumpukan po ay siguradong sulit at sulit na sulit po ang inyong mga bulsa. Ayan, tulingan po, 6 na piraso sa halagang 100 pesos. Diba? Tapos alumahan, matambaka, yan po yung mga bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga isda. Ito po yung isdang bakoko. Nay, magkano po yung bakoko nyo, Nay?
Ayun, ito po yung 100. Ito po ay 100 pesos. Ito po yung mga 50 pesos, no? Ito po yung isdang turay. Yan. Ayun, 50 po. Napakarami. Sa halagang 50 pesos, marami na po kayong may ulam. Sanggulyasan, no? Ito, 100 pesos po yan. Ang bentahan po dito ng tumpukan ng gulyasan, no? Eh, salamat po. Ayan, mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market sa halagang 100 pesos. So, ang bangus po talaga dito, no? 3 piraso, 100 pesos. Uwi sila ano? Yung Ma'am Joy sa Bicol. Kailan? Noong Webes. Bakit? Nagkatanong bilang si Ramil. Ano ginagawa mo dito? Bibili ng isda. Ah, dito ka ulit. Oo. Alright, so sa mga presyo po, no? Ayan po, may mga tagging na po mga nakalagay sa kanilang paninda. Salay-salay po dito, 50 pesos po ang kada plato po, no, tumpukan. Sa mga gulyasan naman po ay 50 pesos din po at napakamura talaga ng kanilang bentahan ng isda dito sa Malabon Fish Market ng isdang tumpukan. Walo na Yan, walo na Pwede na pala. Pwede na. Magkano naman yan, boy? 100? So, 100 po yung galunggong, oh. Tsaka yung alumahan, oh. 100 pesos po ang tumpukan. So, sa mga bangos at presyohan po talaga dito sa Malabon Fish Market ay talagang may mga presyohan na po na nakalagay sa kanilang mga paninda. Yan po yung mga presyo ng ating mga bangus na tumpukan at per piraso. Hindi, yung sandaan. Banay. Alright, so sa sitwasyon o sistema dito sa Malabon Fish Market, no, dagsa po ang mga tumpukan at napakamura po. At ang mga bangus din po natin ay napakamura po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga tumpukan po ng gulyasan, tulingan ay mura-mura pa rin po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa mga OFW po nating naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At shout out po sa mga vendor po natin dito na mga masisipag pong mga maghanap buhay. So shout out sa inyo, Burnox TV at Pelong TV, shout out. So hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa Malabon Fish Market. Lagi po tayo mag-iingat. God bless po. Bye-bye.